Welcome back to QrepubliC. Today is March 15th, 2021, Monday. At ang mga stocks na re-reviewin po natin for today, these are dito CME, Mart, AC Energy, PHA, Apollo Global, Mega World, Basic Energy Corporation, Chelsea, and PHR. Also, I would just like to discuss the following news na nakuha po natin ngayong araw na to. So, umpisahan po natin sa surging COVID-19 cases, tighter restrictions to further delay recovery. So, alam po natin yung ating mga mayors in Metro Manila already have yung ating pong parang iisang curfew na lang po sa buong Metro Manila. So, sinasabi po dito sa article na to, it will further impede yung ating recovery depending po sa response ng ating mga market or ng ating mga tao, kasi syempre maapektuhan po yung ating mga businesses lalo pagka may curfew po tayo. And also yung bagong mga COVID-19 cases natin and the new variant that have been found in the Philippines. So medyo malaki po yung impact niya sa ating recovery or sa ating market recovery. And also, this news has a title of Asian markets mostly rise ahead of key Fed meeting. Dito naman po, may kita natin yung mga Asian markets o yung mga kalapit na bansa natin is na nagsisitaasan na po yung kanilang mga stocks. So sabi nila dito, the general mood across trading floors is of a blockbuster surge in global growth this year as the rollout of vaccines and easing of lockdowns allow life to return to a semblance of normal. Pati na rin po yung pag-sign ni US President ng $1.9 trillion for the stimulus. So napakalaking impact po niyan sa market po natin. So medyo naiiwan po yung Philippine market. Anyway, re-reviewin po natin yung mga stocks po natin na yan and pati rin po yung mga possible na mangyari or kung ano yung may speculate natin sa ating mga stocks. And before we start, I would just like to say thank you and hello to the following people. Kay Sir Ruel Taneo, pati na rin po sa mga kasama natin dyan sa Riyadh. Hello po sa inyo. Angelita Espaliardo, Emilia, IZ2600, ZF4EK, Claire Marita, kay Sir Juno Jules na taga Riyadh din. Hello sa iyo, Sir Juno. Homer Nang, Eileen Banz, Raul Uwahe, Wilson Ong, Eduardo Fetizanan, Nafco Traders Taiwan, pati na rin kay Sir Yusuf Akiliska, Gamer Girls, Dan Jimenez, Ed Andal, Eller Fontamillas, Rogie Mark, and kay Sir Hilroy. Sir Hilroy, maraming salamat sa suporta mo lagi dito sa QrepubliC and sa lahat po ng mga sumusuporta, pati na rin po lalo na sa mga hindi po nag-i-skip ng ads kahit 1 minute lang po. Napakalaking tulong po sa QrepubliC nito. So patuloy niyo po sanang panoorin yung ating mga ads as much as possible. Wag po nating i-skip. And kung sakali po, pwede nyo rin pong i-play lang sa background ninyo kung wala po kayong ginagawa. Maraming salamat po sa suporta ninyo. And mag-review na po tayo ng ating mga stocks. Dito CME close to the 9.85. Meron po tayong pagbaba na 13.44% sa kanya. From our previous closing price around 11.34, number of trades po natin 27,960 and ang resistance po natin around 11.12 and support around 8.97. Double check lang po ulit natin itong dito CME sa ating monthly time frame. So in-identify po natin na meron tayong dalawang pattern na nakikita sa kanya, isang box type tsaka isang uptrend channel. And kung titingnan po natin dito sa ating box type or dito sa ating parang Darvas box, kasi it looks like na bago siya nagkaroon ng uptrend channel, may binuo rin siyang Darvas box dito and almost nagbubuo ulit siya ng Darvas box over here. Kaya lang makita po natin matindi yung ating selling pressure from our previous month na February 2021 at nang naging high po natin dito sa around 16 pesos and then ngayon po is matindi yung ating selling pressure. Nakikita po natin na bumababa na po siya ulit dito sa ating uptrend channel. So it looks like
na hindi po natin maasahan itong si dito CME na mag-maintain dito banda sa may 11.12 kasi malakas po yung ating resistance dito sa 16 peso area, 14 peso area, 12 peso area, and it seems na pati na rin po sa ating 11 peso area is malakas itong resistance ni dito CME. So more likely baka po ulit bumaba ulit tayo dito sa ating uptrend channel. So pag bumaba po tayo dito sa ating uptrend channel, pwede natin siyang maasahan maximum na pwede bumaba hanggang 6.25 kasi ang ating next support is around 8.97 na, pero nakikita natin na meron tayong early warning sign na na-breakdown din po natin siya within the month, which is also possible na pwede pa tayong bumaba further or baka naman mag-stay lang tayo dito for the month of February. Kaya lang, pagdating ng March, pwede pa rin bumaba tayo dito below 8.97. So balik po tayo sa ating daily time frame. If we are going to check our indicators, so makita po natin na sobrang weak or wala tayong makita dito ang mga strength dahil lagi po siya nasa oversold area, and especially dito sa ating MACD, malaki po yung space ng kanyang blue line dito sa ating red line. And siguro i-highlight na lang din natin tong ating stochastic indicator. For the past 14 calendar days, nandito lang po tayo banda sa ating oversold area. So mahina po yung kanyang momentum, and ito na nga po yung ating nakikitang uptrend channel, pati na rin po yung ating Darvas box. So makikita natin na matindi pa rin yung selling pressure dito sa 11.12, and yung nagiging support po natin is itong ating moving average 200 around 8.97. Kaya lang, nakita po rin natin na nung March 10, pati na rin nung March 11 is na-breakdown po natin tong 8.97. So, seems that hindi po ganun katibay itong 8.97. So, if we are going to accumulate shares dito sa ME, might as well observe po muna natin siya. Kasi there's a chance like 60 to 70% na mag-go below pa siya 8.97 and mag-maximum pa siya ng below dito sa 6.25 in the coming trading days. Kasi kung papansinin natin, puro lower highs na po yung ginagawa natin currently, unfortunately. So check niyo po maigi yung magiging options natin for dito CME. Mary Mart closed today at 4.54. Meron po siyang pagbaba na 12.52% from our previous closing price. Around 5.19 number of trades po natin, 8,900. And dito po sa ating chart, bumaba po tayo ng ating isang level sa ating support and resistance. Ang ating resistance na po ngayon is around 5.12 and ang ating support is around 4.30. Balikan lang po natin itong si Mary Mart sa ating monthly time frame since napakalakas po ng ating selling pressure. So dito sa ating monthly time frame, makikita po natin meron tayong uptrend channel na binubuo kay Mary Mart. Kaya lang, kung mapapansin po natin, today is naka-breakdown po tayo dito sa ating uptrend channel. So meron tayo ditong bullish candlestick noong November 2020, and then mga highs po yung ating ginagawa dito kay Mary Mart. And then today, or this month ng March, meron po tayong matinding bearish candlestick sa kanya for the month of March, and nabi-breakdown po natin itong ating uptrend channel. So kung mabi-breakdown po natin itong uptrend channel, unfortunately hindi po natin siya pwedeng i-follow na dahil mag-iiba po yung takbo ni Mary Mart. So nakikita natin na meron tayong malakas na resistance dito sa 5.12 area, and hopefully mag-retain itong ating support dito sa ating 4.30 area. Pero nasa 50% chance po yan kasi matinding bearish candlestick to. Maaaring kung mag-close tayo ng month today is 4.30 yung ating maging support. Pero on the next month, by April, baka bumaba pa tayo further dito sa area na to kasi makikita natin matindi yung ating selling pressure sa kanya. So balik lang po tayo dito sa ating daily time frame. Same with dito CME. If we are going to check our indicators, mahina pa yung momentum na makikita natin. And yung ating MACD is yung graph natin is pababa pa. Tapos yung blue line natin is malayo sa ating red line. So nasa oversold area po tayo and more on weakness yung ating nakikita. So ito po yung ating uptrend channel na binabantayan sa ating monthly time frame. And pinapakita po ng ating chart na meron tayong matinding resistance dito sa ating 5.12 area, and day by day it looks like na gumagawa po tayo ng ating mga lower high. So may natitira po tayong support dito ng 4.30,
chances po na mangyari dyan is in the coming trading days, magkaroon tayo ng breakdown dito. And then magkaroon na naman po tayo ng bounce back dito around 4.90 and then another lower high going to the 3.30 area. So medyo hindi na po magandang sundan yung ating monthly time frame na uptrend channel kasi meron tayong early warning sign na hindi maganda itong ating uptrend channel sa kanya. So if you are watching ito si Mary Mart, you can still follow this uptrend channel depending on your trading plan. Kaya lang sa nakikita natin ngayon, medyo malakas yung ating selling pressure dito sa ating 5.12 and then medyo nagiging affected na itong si 4.30. And so far wala pa tayong indicators na makita sa kanya sa monthly time frame, kaya dito lang tayo sa ating daily time frame makikita sa kanya and makita natin na more on weakness and more on selling pressure. Nakikita natin mga lower highs yung ginagawa natin dito kay Mary Mart bit by bit. So kung wala ka pa namang shares dito kay Mary Mart, medyo hintay-hintay ka lang. Watch mo lang si market and there's a chance na bumaba pa tayo further dito sa 3.50 below area natin. So check niyo po maigi ang magiging options natin for Mary Mart. AC Energy closed today at 6.77. Meron po tayong pagbaba na 4.65% sa kanya. From our previous closing price around 7.07. Number of trades po natin 8,240. And dito po sa ating chart, meron pa rin po tayong resistance around 7.50 and support around 6.77. Balikan lang din po ulit itong si AC Energy sa kanyang monthly time frame. So agaya po ni Mary Mart, meron din tayong uptrend channel na nakikita dito kay AC Energy. Pero kung makikita po natin, medyo bumababa po yung ating uptrend channel. Bumubuo tayo ng ating lower high. Kaya lang at the same time, gumagawa rin tayo ng ating mga higher low. So kumbaga parang in the middle yung takbo ni AC Energy and it looks like na mini-maintain naman po natin itong ating uptrend channel. And malayong malayo pa po tayo to break down itong uptrend channel natin dito kay AC Energy kasi yung parang ating last support dito sa ating uptrend channel is banda dito sa below 6.74. So makita po natin na ito yung ating December bullish, then bearish ng January, then bullish ng February, then March bearish. Hopefully this coming April is magkaroon ulit tayo ng panibagong bullish candlestick dito kay AC Energy. So balik lang po tayo sa ating daily time frame. So makikita po natin na itong ginagawa natin mga candlesticks currently is nandito naman below sa kanyang lower half ng kanyang uptrend channel. So medyo ito po yung magandang accumulation stage kay AC Energy kung ifa-follow po natin yung kanyang uptrend channel. Pero at the same time, kung titingnan po natin yung ating mga indicators, mahina po yung ating nakikita sa kanya, nasa below 50 lang po tayo ng ating stochastics. And then dito naman sa ating MACD is naka-cross down pa po itong ating blue line. Pero ang ating histogram, makikita po natin day by day, nababawasan po yung kanyang selling pressure. So medyo maganda na i-follow yung uptrend channel ni AC Energy. Pero syempre kung gusto mong maging maganda yung position mo, dito ka banda mag-aabang sa may end ng kanyang lower channel. So dito yan banda sa may 6.40 area. Pero as early as now, kung ifa-follow natin yung kanyang uptrend channel, pwede na tayong mag-accumulate dito kay AC Energy. Then we just need to wait na magkaroon ng bounce back si AC Energy. So check niyo po maigi magiging options natin for ASEN. PHA close today at 2.10. Meron po tayong pagbaba na 14.29% sa kanya from our previous closing price around 2.45. Number of trades po natin 8,430. Balikan lang din po natin itong si PHA sa kanyang monthly time frame. And dito po sa kanyang monthly time frame, makikita po natin na meron tayong Darvas box na ginagawa sa kanya. So meron po tayong pag-breakout dito sa ating previous Darvas box noong January 2021. And it looks like bumubuo tayo ng panibagong Darvas box natin. Pero dito makikita po natin matindi ang ating selling pressure sa 3 peso area, 2.55. And medyo nagiging affected na rin po itong si 2 peso area. Kasi meron tayong early warning sign dito po sa ating monthly time frame na hindi po kayang i-maintain ng ating market itong si 2 peso area. So kapag po hindi po niya kayang i-maintain itong ating 2 peso area, medyo titingin tayo dito sa ating last support around 1.65 kasi it could be na ito yung ating maging parang support for the month of March. Then pagdating ng April, baka mag-form tayo ng lower high dito
and then mag-close tayo below 2 peso area. So meron tayong early warning sign again na medyo mahina po yung ating 2 peso area. So as much as possible, medyo iwasan po muna natin yung pagbili dyan sa 2 peso area na yan. Balik lang po tayo dito sa ating monthly time frame. So makikita po natin ang ating support ngayon is moving average 100 dito sa yellow line. Pero yun nga po, may early warning sign tayo na hindi matibay ito si 2 peso area. Might as well look forward po tayo sa ating next support na si moving average 200. There's a good chance na baka ma-breakdown po natin itong ating Darvas box and baka magkaroon tayo ng downtrend sa kanya, which is yun po yung ating aabangan. Pero as of the moment, as much as possible, iwasan po natin yung pagbili dito sa 2 peso area. Then we will observe kung magiging matibay po itong 1.65 or if not, dito po tayo sa ating 1.30 titingin. So check niyo po maigi magiging options natin for PHA. Apollo Global close today at 0.1880. Meron po tayong pagbaba ng 7.39% sa kanya from its previous closing price around 0.20. Number of trades po natin 7,340. And dito po sa ating chart, meron tayo ditong resistance around 0.2150 and then support around 0.1435. Balikan lang din po natin dito si Apollo Global sa kanyang monthly time. So dito po sa kanyang monthly time frame, may makikita rin po tayo ditong uptrend channel na ginagawa ni Apollo Global or ng ating market. And then be mindful lang po dito sa 0.26, strong resistance po yan. And then 0.21, nakikita rin po natin na strong resistance siya. So meron tayo dito natitirang strong support around 0.14, which is medyo nasa below ng ating lower half. Kasi makikita natin ngayon, yung ating mga candlesticks is nandito sa above ng ating high part ng ating uptrend channel. So balik po tayo dito sa ating daily time frame para mas makita natin siya maigi. So ito po yan, nandito tayo sa bandang higher part ng ating uptrend channel. So nagsusupport po si moving average 100 pero medyo weak po itong si moving average 100 pero nakikita natin na meron tayong strong support dito around 0.14 na sinasalo po ni moving average 200. So sa ngayon po, yan po yung ating magandang support, itong 0.14. And then we are going to re-evaluate yan further sa mga susunod na trading days kung magsusupport na po ba yan or bababa pa tayo further dito banda sa ating 0.10. So as much as possible, avoid po natin yung bumili dito above the moving average 100 but aim near this area moving average 200 or dito banda sa ating 0.14. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Apollo Global. Mega World close today at 3.35. Meron po tayong pagbaba na 5.37% sa kanya from our previous closing price around 3.54. Number of trades po natin 1,300. And dito po sa ating chart, currently bumaba po tayo ng isang level para po sa ating support and resistance. Ang ating resistance ngayon is 3.45 area and then yung ating support is around 3.27 area. So if we're going to check our indicators, puro lower highs or oversold po yung makikita natin. And especially po dito sa ating MACD, makikita po natin yung kanyang graph talagang bumaba po ng todo and na-breakdown natin yung ating previous support dito around sa negative 0.03 area. So meron naman po tayong uptrend channel na binabantayan dito kay Mega World. Dito po yan sa ating monthly time frame and makikita natin yung ating mga candlesticks ngayon is nandito sa ating lower part ng ating uptrend channel. So if we are going to follow that uptrend channel, ang ating natitirang support po dito is 3.27. Kaya lang matindi po yung ating bearish candlestick dito and baka madali pa po itong ating 3.27 area just like yung kay Mary Mart na nireview natin. Baka may chance na magkaroon tayo ng breakdown dito sa ating uptrend channel na binubuo kay Mega World. So, i-double check lang po natin siya sa ating monthly time frame so we can see it clearly. So, dito po sa ating monthly time frame, makita po natin yung ating matinding resistance dito sa 4 peso area, and then 3.89, 3.77 hanggang 3.55, and then ngayon po meron na rin tayong resistance dito sa 3.45. So, makikita po natin yung ating 3 months na pagbagsak. 3 buwan po tayo merong bearish candlestick. And yung sinasabi po natin baka madamay pa itong ating 3.27 area. So, medyo risky pa pong pumasok kay Mega World as of the moment. We have to check
kung magiging matibay po itong ating 3.27 kasi if not, sasaluhin po tayo nito ang ating previous support. Dito po tayo maraming support sa kanya since June hanggang October 2020. So kung wala ka pa namang shares kay Mega World and nag-aabang ka pong pumasok kay Mega World, yun nga po pagka na-breakdown natin itong 3.27, medyo automatic na dito po tayo titingin sa ating 3 peso area kasi weakness yung nakikita natin. Starting pa po yan nung January 2021. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Mega World. BSC close to the 0.81. Meron po tayong pagbaba na 12.90% sa kanya from our previous closing price. Down 0.93. Number of trades po natin 3,800 or 3,180. Dito po sa ating chart, meron po tayong resistance around 1 peso area and support around 0.70 area. Balikan lang po natin itong si BSC sa ating monthly time frame. Dito po sa ating monthly time frame, it seems that meron po tayong binubuo na ating Darvas box after po ng kanyang uptrend channel. Pero dito po sa ating Darvas box, makikita po natin yung kanyang matinding selling pressure. So meron po tayo dito matinding selling pressure around 1 peso area and yung mga prices po natin ay heading towards na po dito sa ating 0.70 pero malayo pa naman po siya dito sa ating 0.70 to break it down. So double check lang po natin siya ulit dito sa ating daily time frame. Currently, ito po yung ating malakas na selling pressure around 1 peso area and may natitira tayo ditong support around 0.70 dito sa ating moving average 100. Pero if we are going to evaluate it further, makikita po natin yung ating mga lower highs na kinikreate kay BSC. So baka po hindi pa po ganun ka-strong itong ating 0.70. So we have to observe kasi if not, dito po tayo magkakaroon ng magandang support around 0.52 dito sa ating moving average 200. And if we're going to check itong ating mga indicators, puro oversold po yung ating makita in mga lower highs. And especially dito sa ating MACD na talagang bagsak din po yung kanyang graph and yung ating histogram is nagbe-breakdown na naman po dito sa ating average around negative 0.04. So kung wala ka pa naman pong shares kay BSC, medyo observe mo muna siya. There's also good chance na mag-breakdown pa siya further dito below 0.70. So check niyo po maigi magiging options natin for BSC. Chelsea close to the 3.30. Meron po tayong pagbaba na 5.98% sa kanya from our previous closing price around 3.51. Number of trades po natin 261 dito po sa ating chart. Meron po tayong resistance around 3.30 and support around 2.84. Checking its monthly time frame, meron po tayo dito makikitang long-term na downtrend channel dito kay Chelsea. So simula pa po yan noong 2017, August 2017. So makikita po natin clearly yung downtrend channel na ginagawa ng market dito kay Chelsea. And currently yung ating candlesticks ay bumababa po dito sa ating lower half netong ating downtrend channel. So balik lang po tayo sa ating daily time frame. So makikita po natin yung support natin na 3.30 as of the moment is not strong enough. Plus, samahan pa po natin nung nakita nating downtrend channel sa ating monthly time frame. Kung nag-accumulate po tayo ng shares dito kay Chelsea, yun lang po, be mindful lang dahil downtrend po yung ginagawa natin. Yung ating mga moving averages ay nagko-cross down na po dito sa ating green line or dito sa ating moving average 200. And nagkakaroon po tayo ngayon ng resistance dito ngayon sa ating moving average 9. So, ang next support na tinitingnan po natin dito is 2.84. Kasi makikita po natin ngayon na medyo hindi na po strong itong sa 3.30. Pero pag hindi pa nag-workout po itong si 2.84, dito po tayo titingin sa ating next support around 2.44. So medyo hindi magandang pasukan si Chelsea as of the moment dahil konti lang po yung ating number of traders, 261 lang. Plus meron tayong downtrend channel na binubuo sa kanya. Pati na rin po sa ating daily time frame, puro lower highs po yung ating binubuo kay Chelsea. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Chelsea. PHR close to the 2.01. Meron po tayong pagbaba ng 13.73% from its previous closing price around 2.32. Number of trades po natin 1,140.
Dito po sa ating chart, meron po tayong resistance around 2.28 and support around 2.01. Check lang po natin itong si PHR sa kanyang monthly time frame. So, kagaya po ni Chelsea, meron din po tayong downtrend channel na ino-observe dito kay PHR na nagsimula pa po noong July 2017. Ang pagkakaiba lang po ni PHR kay Chelsea is nandito na po yung ating mga candlesticks sa kanyang lower part or lower half ng kanyang downtrend channel. So dito po sa ating monthly time frame, makita po natin na meron tayong strong resistance dito sa 2.28 and possible a strong resistance din dito banda sa may 2.01 area. So as much as possible, pwede po tayong mag-aim dito sa bandang 1.67 area kasi nakikita po natin na nagkakaroon tayo ngayon ng resistance dito sa ating parang middle ng ating downtrend channel. So kung dito po tayo makakuha bandang 1.66 and medyo hintayin po natin siya dito banda sa kanyang resistance part dito sa half ng kanyang downtrend channel. Medyo malaki-laki naman yung kanyang upside, 41.05%. Yun nga lang po, kailangan maging maganda yung ating position sa kanya just like on this example dito banda sa may 1.67 and then you have to be careful. Baka mamaya rin kasi hindi siya sumagat dito sa kanyang half. Baka hanggang dito lang siya banda sa 2.01. So kung 1.67, then umakyat bandang siya dito sa 2.01, at least meron ka pong 18%. Napakalaki pong gain yan if by any chance. So balik lang po tayo sa ating daily time frame. So makita po natin yung strong resistance dito sa 2.66. And then ngayon 2.28 and possible nga po dito sa 2.01 and ito yung ating next support ngayon dito banda sa ating 1.67 area. So dito po magandang mag-accumulate ng shares. So if by any chance, then be mindful lang upon reaching itong 2.01 or itong 2.28. So check nyo po maigi yung magiging options natin for PHR. And that's it for today. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, please don't forget to like it and share it as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. At kung meron po kayong additional information, please comment it here so we can share it with others. And sa mga stocks na gusto niyo pong ipa-review, i-comment nyo lang din po yan para masama po natin on our next session. And of course, please don't forget to subscribe and support our channel. Maraming salamat po. I'll see you soon. QRepubliC.